Hain daw si kopya ko. Hindi ko lang to nilaag, nawawara na. Rin nga. Di ako lang to digdi, nawawara na. Ma! Nahili mo si kulay orange kong kopya. Hindi ko lang to nilaag, nawawara na. Ako ang hanapan kay nawawarang gamit. Para naghahapot man lang. Matanga ni ang gamito paghanap, bakong nguso. Mahanap kay nguso ang ginagamit. Araw kayo na paghanap, Noy. Ha? Nguso ang ginagamit. Subago pa kayo ko kakahanap, dahil kumaku-ako Say no! Pag ako ang nakahanap kay Noy, papangungo kayo sa imo ha. Yo, mahanap kang nguso ang ginagamit mo, bakong mata? Kapirangon ta ka dyan. Hanapon mo kang mata mo ha. Si mama, nagdi ko malang kayo nilag, nawawara na. Oh, kisay nakasaalan. Gamit mo kung sensay mo nilalaag. Pagkawadag mo, kala mo may katabang ka. Kung sa'yo mo lalag, dadaman mo lang. Hanapon mo kang mata mo. Kung maayo nagpakiaram ka pinigdiyo, di man ito mawawara. Dahil man yan mawawara kung nilaag mo yan sa tamang laganan mo. Kung saan-saan ka kayo naglalaag, wadag ka kayong tao. Malag dumaan, malag digdi. Ano man yan, Noy? Ha? Kung saan-saan ka naglalaag, wadag ng taong iniyo. Tapos mo niya, hahanapan mo ako. Ngusong gagamitin mo. Matang gamitin mo, Noy. Kaaga-agay na, high blood mo ko. Gamitin mo nga ang mata mo. Ka, pinita. Bakong nguso ang tikpaparagamit mo, mayo ka na nga nagiginibo ni Sarong. Kung makahanap ka, nguso-nguso, maribukon ka pati. Hanapon mo kang mata mo. Soltero ka na, bulbolong ka na, di ka pa tato maghanap. Baan ang aki niyo. Diyan ko man lang ito nilago. Mga pakialamero kayo, nilugod nawawara. Yeah. Ay, hanapon mo, harulong katan mo ka rin dyan. Hanapon mong maray. Ay, anong ngarag ka ini? Burara ka kaya? Yan lugod. Kaya yan. Pag nawawara ako ang hanapan. Kung haranapon kang mga mata, puro ngorob-ngorob ang ginagamit. Kasawa ka mo, Noy. Yaong kaya di biglang nawara. Sisiman makuha kayo ma. Ako no, di mo ko pagpara ano-ano na. Gamit na lang sa nanindo, di pa nindo mahanap-hanap. Tapos ngunya mangorob-ngorob ka mo. Hanapon mo kang mata mo. Kung dahi tatapirangon ta, kailungan mo. Nasa inaman daw kaya to. Kasuya naman kaya. Yan. Saro pang nguso dyan. Saro pa talaga. Tatapirangon ta, kailungan mo. Tapirangon. Yaong malang ka ito digdiyo. Kung magkato ng pakiram, di man ito mawawara. Sabi ko baga, mata ang gamiton, bakong nguso. Lintian sa nangurub-ngurub yan. Mata. Yo, mata. Uya bagaw. Tapiran ko ni sa imo. Tapiran ko ni. Mahanap kaya bakong mata ang gamiton. Nguso. Oh, semoy na ko Diyan mahanap na lang kaya. Bakong mata ang gamiton. Puro ngorob-ngorob. Matatabi Noy, mata. Ako no, hindi mo ko pagpara ano-ano na, gamit na lang Ako no, hindi mo ko pagpara ano-ano na, gamit na lang Ay, hanapon mo. Wala lang ka.